So what's up sa inyo mga paa? Hindi, joke lang. Copyright yan ulit. So yes sir mga kaibigan. Hindi, joke lang. Kay Roger lang. Hi, ako nga pala si Danian. Wala lang. Just lang. Wala, yun lang. Bye. So yun nga no. Hi nga pala ulit. Ako si Danian. So ngayon, papakita ko sa inyo ang unboxing ng iPhone 7. So itong unboxing na to hindi naman like masyadong seryoso, hindi masa parang katuwaan lang. Wala, gusto ko lang kasi madami akong nakikitang mga tech reviewers na how do they review it for them, how it suits to the people, kung affordable ba to, kung worth it ba, dahil nga 'di ba price ito eh. You know naman mga presyo ngayon ng mga technology, napakamahal. So yon. So let's start. So sa iPhone na to ang mga specs niya, let's go for the specs. So ang weight niya is 188 grams with a dimension of 158.2 by 77.9 by 7.3 millimeters. So ang operating system niya which is iOS 10. So as for now, alam niyo naman na nirelease ang iOS 11 recently lang. So screen size 5.5 inch, resolution 1080 by 1920. Then ang CPU niya is Apple A10 Fusion with a RAM of 3 GB. Storage, meron siyang 32, 128, 256. So ang papakita ko sa inyo is a 32 GB storage. So yun, ang battery niya is 2,900. Ano ba ulit tawag sa, basta mAh yun. Hawag sa inyo, di naman ako seryosong techie reviewer or unboxing chuchu. So yun nga, rear camera is 12 MP, then the front camera is 7 MP. So yun nga no, sabi ko sa inyo yung physical attributes kumbaga. So yun, di na ako masyadong magdi-deep in pa. So let's see what's box. Yeah. So ito na, kinakaba na ako. Medyo ko lang, diba? Pangit ko doon, pangit pa eh. So yun. So as you can see, bababa ko yung camera. Papakita ko sa inyo kung anong setup ko. Wala kasi yung tripod, poor lang ako guys. So yun. Uy! Wanag! Joke lang. Kasi naka-ilaw tong phone ko. So sa box, yan. Woo! So meron tayong like parang ito yung mga tools niya. Yup. So yeah, I'm a tireless user. Actually kasi dito sa Canada, so I think in other countries din na kailangan mong i-lock. Parang kailangan ayun na yung gagamitin mong parang dyan sa atin sa Philippines na pag naka-postpaid ka dapat ayun na yung sinong gagamitin mo. So ayun na yung pagkaka-understand ko. So yun, di ko alam masyado yung tungkol sa mga cellular network. So in the box merong ching joke. Ito yung para sa SIM, right?
Ewan ko lang focus. Sorry kung di naka-focus, but I will give you a malinaw na shot. So, ito yung like the key para ma-unlock yung sa phone. Yep. Ito natin dyan. Then, accessories. Instructions. So, yep. Actually, dito siya nakalagay. So, hindi na siya masyadong shield. Hindi na siya masyadong. So, hindi na siya masyadong shield kasi inactivate niya sa kinuha namin. So, thank you nga pala sa London Drugs for the great deal and great sale. So, this is the device. Shing! Yung Third Angel, basta yung yun. So, yun. You know this, the charger strap, the charger cord, so yan, and a adapter. So, tingnan natin, meron pa. So, wala na. So, there you have it, the unboxing of iPhone. So, ayun yung laman niya. So, there you have it, the unboxing of iPhone 7 Plus. Not actually unboxing, tinanggal lang sa box. Joke lang. So, yun, the unboxing of iPhone 7 Plus. Then, yeah, hope you like it. Like, comment, subscribe. Just feeling famous. Hindi. So, yun, hanggang sa muli. So, abangan nyo ulit yung next video ko, which is, ang unboxing ko naman is the Samsung Galaxy S8. So, see ya. Have a nice day. Thumbs up. Peace.